Guys, it's me Michelle B and her casual comments sa aking YouTube channel. Hello, hello. Kamusta po kayo? Sa labas kami ngayon. Itong aking bata, oh. So, nandito kami ngayon sa Aldi at kaming dalawa ay mamimili. Yung aming papa is natutulog muna namin siya dahil may anyway, nakatutulog kami. Dapat tutulog kaming tatlo eh. Ito hindi ayaw matulog. Sabi ko tayo lumabas na nga, tayo mag-grocery nga. So, ayun. Kasi mamaya yung pasok ng aming papa. So, nandito na kami. At, bilhan lang namin siya ng, biglang tinan yung mukha ko, diba? Nagbigis lang talaga kami. And then, we're now here. Yeah, Rafael? Hello guys! Update! We're now finished here in Aldi. And dito kami dumaan kasi dito gusto niya ditong dumaan sa lugar na ito. So, sa medyo pahaba. Pang matagalan, no? Lalakan. Ay nako. Ang ganda ng panahon ngayon. Kaninang umaga maga pala kaming gumising kaninang umaga dahil nagpa-vaccine. So, second dose yun ng vaccine ko, guys. At, yeah. Tapos, hindi maganda yung ng pakiramdam ko. Parang nung vaccine ba. Ganyan. Dito sa kabila, ayan ang sakit ng braso ko. Sobrang sakit niya. Rafael, bitte here. Weil het Fahrrad kommt. Guck mal. Yeah? At tapos, binisita namin yung tatay ng aking Diyos sa babal. So, dala kami ng bulaklak. Ayun. Tapos, ayun na. Umuwi na kami ng bahay. At pahinga. Kanern. Tapos, ayun nga, dapat matutulog kami, di ba? Kasi, sabi ng asawa ko, matulog tayo kasi parang kulang kami sa tulog. Tapos, ayaw matulog itong bata namin. Ayun ako. Panggabi yung basa ko. Basa maklaut. Tapos, ayun, wala na kaming, sabi ko sa kanya, niyaya ko na siya itong hapon na kasi nga, panggabi mamaya yung aming tatay, yung aming papa. So, kailangan niyang magtulog dahil mahirap kayang walang tulog. Ayan, so yun. Then yung nagano din sa braso ko. Come, Rafael, pite. Niyaya ko na siya. Ayan, dito na kami guys. So, na-update yung mamaya kung ano mga bili namin. So, later. And we're home. Oh, masakit ang braso ko. Dito kasi yung vaccine. Dito pa siya. Okay, here's the chocolate portion. Bread. Rafael's dessert. What is Rafael? This is choco and then vanilla. Bring the BTM. Ryan and Natasha, Ryan, Rafael, dito. And then panglaba. Sa decolor tapos tubig. Aming bata. Ba't kayo maliit tubig ito kasi yung sa braso? Spinach na yung mga naka-portion. Ice cream. And then, ito. Rafael? Was willst du essen hier? Was willst du? Pudding oder? Welcher Pudding? Oder, oh, okay. Oma, hier ist dein Motorrad.
So, yun lang. Yung family. Magst du Pommes essen? Ha? Rafael, magst du Pommes essen? Pommes. Lutuan ko lang siya ng Pommes. Ayan, update yun mamaya. Guys, update. So, yes. Update. Oh, papakita niyo yung kanyang pagkain. Kumakain siya ng tinapay. Ako ngayon ay maghuhugas ng something dito sa ng mga pinggan namin dito. Yung aming papa is umalis na, nag-work na ang aming papa. At naglaba kami ng kanyang mga mga laruan. Ayun, kakasampay lang namin sa labas. Sinampay ko siya kasi mainit. Madali lang matuyo yan. Para pagka umuwi siya. Si bukas uwi siya. So, tuyo na yan siya. Kasi sabi niya, labhan daw yung kanya mga laruan. Marunong na yung magsabi pag labhan. So, kaya nakalaba doon. And ako naghuhugas sa mga kailangang hugasan. Simula ito ng almusal hanggang ngayong hapon. At siya kumakain pa din. Yung aming bata na puro kain lang talaga ang ginawa. At mag-CR. Kanang. Anyways, maghuhugas lang ako, guys. Later. Yan, okay. Tinapay na naman tayo. Tinapay lover. Ang dami niya ng, kain na talaga siya ng kain. Sa totoo lang talaga, mga Marsh. Mga friends. Puro talaga ito eat. Eat and eat and eat. Nothing more. Diba? Kaya naman siya. That's Rafael's Lieblingsbrot. Kumain na kami. Dami namin kinain na. Puro kami kain ng kain dalawa. Kaya ayaw ko. Kasi natitempa akong kumain ng kumain. Kasi nga, ganun lang yung gagawin. Dito sa bahay, ganun. Kaya yun. Ang laging tinitingnan yung tiyan ba, kung ano na yung kakainin, ganyan. So, yun lang yung pinakaayaw ko dahil ako din ay natitempted kumain. Kasi nga, yun nga. Nawawala yung diet. Alam niyo yun ba? Kasi dinadiet ko yung sarili ko, guys. Kasi I don't like it. I don't like to feel heavy. That's why I'm making myself diet. But, pagka nandito sa bahay, and especially pag nandito itong pata namin, ang diet na nangyayari, guys. Always eating. Tapos, sabayan pa ng aking disciples na ganun din ang naming dalawa. Happy. Ay. Wala talaga. Nagpisa rin kami kanina eh. Kami puro nga pagkain. So, yes. But anyway, sabi nga ng asawa ko, mas okay ngayon kasi nakakain kami ba? Sabi niya, it's okay na marami tayong kinakain kasi wala tayong kain. Which is true. Diba? Alam mo yun. So,
guys! Update! So, nasa bedroom na kami ng aking bata. At anyways, ano na kami, nakapag kami ng paghilamos, sa paglinis ng katawan, nakapagpalit ng pantulog, at ayan, nakakain na kami. Siyempre, ng dinner, di ba? Ayan, so, ayun. So, ayun na yung vlog natin ngayon, guys. Ayan, maiksi lang siya. Maiksi lang ba? Ayan, so, ayun. Sana nagustuhan niyo yung ating vlog ngayon. Ayun lang naman, ang ginawa ko doon is, tas naghanda na ng makain ng dinner, tapos kumain kami, tapos konting chikahan ng aking kaibigan, ganyan. At yeah, and we're ready now to sleep. And so, yes, I hope you like this video, guys. And yeah, thank you so much for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy. Vink and Juicy.